Tuig maupay na tanaman, ang tuba at tayo gigikan. Nasa layan tawid nan magtagay ay ahay, tubagon lang ang maupay umasangkay. Biyak magtatangis, biyak magtatangis, han kawaray bani, ang intatangisan ko, ang kawaray diri. Kinigalawas ko na mangikinig, daw sugalit tata, anak ko kulilig. Ang pag-intay, mga sakit nang uyapin, kahit dinhangin, ang wangay pa hahanginan, maglibsod pa mga umang. Inaano ka na, kay nasikang tangka, bangin daw katlan, dinutuyong ka. Ang sakot ko sa'yo, ang sakot ko sa'yo, pagpaupiran, kay masimapuhan, ang nalaylay mo gamot na. Ikaw na susunod, sid-sid hang langit, di nakalautan, hinatalain. Daming kaunhan, may nagkaigin, na malus o yung hininhangin. Hining mga balud, hining mga balud, mulayaw handagan, nga di pagkalawdan, nagbabalagbagan. Ang gabi nga dulong, ang gabi nga dulong, ang dagat naranggan, nakakaliaw ang mga umarangan. If you ever go far away to Manila, right na medyo very soon, nadiha ako. And every afternoon at 3 o'clock, namimitanan